Hello guys, welcome to another episode of my video. Thank you for coming by. So ayan, binubuksan ko na ang package na in-order ko sa Shopee. Isa siyang muffler na nagkakahalaga siya ng 2,500 pesos. So murang-mura lang po. Ang brand niya po ay pangalan ay R6 Exos. Yan po siya. Magandang pagkakayari niya. Pulidong pulido ang pintura. Saka yung pagkakaribit. Yan medyo hindi siya malaki. Short siya. Ayan. Yung pangalan. Saka yung pinaka-tip nitong muffler na to ay plastic po. Hindi ko lang po alam kung nalulusaw ito o ano. Ayan po yung loob ng muffler niya na medyo mas malaki lang siya na sa stock muffler. So palagay po itong muffler na to ay hindi siya maingay. Tulad ng ibang nakikita kong muffler na sobrang laki ng ng opening niya para sa scooter ay napakasakit sa tenga. Parang latang tunog. Ayan po yung elbow niya. Yan, magaganda yung pagka welding ng paglalagyan ng screw sa pagkakabitan ng makina. Saka ayan po yung pinaka-tip niya na meron siyang insert na silencer sa loob. Yan pong silencer na yan ay hindi po natatanggal yan kasi po naka-welding po sa loob yan eh. So meron siyang tatlong spot na welding eh. So kung tatanggalin nyo, siguro pwede nyo pukpukin ng martilyo na flathead ang gagamitin. So ayan po. So malalaman natin po kung maganda po ang tunog nito once na nailagay ko na sa Aerox ko. So guys, thank you and see you in my next video.